Ating binabati, pinapasalamatan at kinikilala ang ating mga guro sa araw na ito, ang itinakdang World Teachers Day. Sa puntong ito, magandang hapon po sa ating lahat. Nagbabalik po muli ang kumustahan sa SDO1 Pangasinan kasama ang 5 panauhin natin. Magandang hapon pong muli. Narito at makakasama po ninyo muli bilang pansamantalang host po ng ating programa na Kumustahan sa SDO1 Pangasinan, ang inyong mabusising Sir Richard Marzan po. At kasama ko nga po dito si Sir MG. At on behalf of the host ng Kumustahan sa SDO1 Pangasinan, si Sir Greg Guerrero and Bamseng Bascon, kami po ni Sir Richard Marzan ang magiging host nyo para sa episode na ito ng Kumustahan sa ating sangay. Okay, so muli binabati po namin ang Happy Teachers Day ang lahat po ng ating magigiting at mga makabagong bayani sa SDO1, ganun din sa ibang panig pa ng ating ng bansa at sa ating buong mga teachers worldwide. Mas kinabahan yung mga guests natin nung narinig lang worldwide, no? Kasi napapanood po tayo live through Facebook kahit sa ang panig po ng mundo. Kaya yung mga amiga ninyo, sa abroad napapanood din po tayo nila doon. Yes, so ang araw na ito, sir, napaka-espesyal din sapagkat ito po yung unang araw ng pagbabalik eskwela ng ating mga learners. Subalit sila ngayon ay mag-aaral naman sa kanilang tahanan. Tama po yan, dahil ang papasok lamang po sa ating mga school, kanina po ay sinimulan na ang pagdidistribute po ng ating mga printed modules. Yung mga parents po ang ating pupunta po sa mga eskwelahan. At kasabay nga po noon ay sinimulan na rin po ang school-based feeding program. Kung kaya't kaninang umaga lang ay pinangunahan po ng ating Assistant Secretary Alma Rubitorio sa Pangasinan National High School ang opening nga ng ating klase. At dinaluhan po ito ng ating mahal na Schools Division Superintendent, Dr. Sheila Marie Premesias, at iba pang matataas na opisyales ng ating sangay. Tama po, kaya gusto namin kumustahin ang ating mga kaguruan, ang ating mga paaralan, ang kanilang mga school heads at mga school officials sa Congressional Districts 1, 2, and 3. Kumusta po kayo? Happy World Teachers Day po! Ayan. So, kamusta ang ating mga kaguruan sa Congressional Districts 1, 2, and 3? Sa puntong ito, sa hapong pong ito, ay kasama po natin ang 3 nurse ng ating sangay na sila naman po ay magbibigay sa atin ng impormasyon kung paano po ngayon i-implement ng ating schools division ang programa sa feeding program. Opo. Ang feeding program na ini-implement nga ng ating sangay para sa mga learners natin na determine. Okay, kasama po natin ngayong hapon ang ating mga nurse 2 dito sa SDO1. We have Miss Girly Bravo. Good afternoon po. Meron din po, nandito din po si Miss Marlene Castro. Good afternoon po. And then finally we have Miss Noemi Melchor. Good afternoon po, ma'am. Happy World Teachers Day sa ating mga kasamang kaguruan sa SDO1. Bati po kayo. Nahiya sila. Good afternoon po. Happy Teachers Good afternoon Day po. Ayaw nilang batiin yung medical unit chief nila. Kumustahin nyo rin naman po, syempre, yung mga kasama ninyo sa department. Shout out po sa lahat ng mga nurses po ng SDO1 Pangasinan. At syempre sa aming head, kay Dr. Marisol Mamaradlo po. Hi po kay Dr. Julieta Caballero po. At shout out din po sa aming Sugo Chief, Ma'am Angeline Casipi. At sa lahat din ng mga kasama namin na nurses na sa ngayon ay nakatutok sa school-based feeding program. Okay, so ayan, so Sir MG, napakagandang na isinabay ng ating SDO1 at kahit din sa ibang sa ibang schools ang sabayan na yung pagkuha ng modules and then yung ating feeding programs. Ma'am, can you enlighten us kung paano ba isinasabay ito, ma'am? Kasi syempre kukuha sila ng module. Tama po? So, unang-una, ma'am, ilan ba yung na-identify nating beneficiaries nitong ating feeding program, ma'am?
Sa buong Pangasinan, SDO1 Pangasinan po, meron po tayong 44,544 na beneficiaries po ng school-based feeding program. Kasama kami doon, ma'am. Pwede rin po. Pwede din, ma'am. Narish pa. So dito po ma'am sa 44,000 plus na ito po ma'am ay kalakabuhan po ito, no? Kalat na po yun. Okay? Basically, hindi po lahat ng estudyante na ipasama po. Opo. Ano po yung kwalifikasyon para maging parang beneficiary o para makatanggap ka nitong feeding programa May isama, may sa isa. feeding? Based sa DepEd Order number 22 at 23, Series 2020, may mga dalawa po tayong beneficiaries. Unang-una, yung primary beneficiaries po, sila po ay lahat po ng kinder na bagong pumasok po, and kinder entrance po, at lahat po ng dating severely wasted at wasted noong school year 2019-2020 po. So, sila yung primary beneficiaries po. Meron din po tayong secondary beneficiaries. Sila po ay yung mga indigent families, belonging sa indigent families, belonging sa indigenous people learners, yung mga dating stunted learners, at saka yung mga pupils at risk of dropping off po. So ayun pala yung qualification natin or yun yung mga napili, predetermined ng mga beneficiaries ng ating programang ito ngayon. So ito pong programa natin ito ay programa ng National, DepEd National, ng Central Office natin na ibinababa sa mga sangay. Ilang araw po itong ating feeding program na ito at ano po yung ipinapakain natin sa ating mga learners na kabilang dito? Good for 120 days pero 60 days lang. Tapos, ang ipinapakain po is we have the bread at saka fruits po na ibinibigay sa mga bata. Ayun. Okay, so from 120 days, ma'am, kinumpress ninyo siya into 60 days na lang po. So, ibig sabihin nun, ma'am, hindi sila araw-araw nakukuha ng food packs nila po. Hindi po. Ang schedule po nila in getting the food packs is twice a week po. Isinasabay po yun sa pagbibigay na rin po ng mga modules sa mga parents. So, I think it's Mondays po, every Monday and every Wednesday po, pumupunta po yung mga parents doon para kunin yung modules and yung mga food packs po. Okay po. So, ibig sabihin mas nakakatipid na sila ng pamasahe kasi minsan ang punta sa school and then dalawa na yung kinukuha nila. Okay. Ano po yung ipinapakain natin or binibigay natin sa ibibigay natin sa mga parents na iti-take ng ating mga learners na kabilang dito sa programang ito? So, instead na yung dating hot meals, noong last na SBFT, ngayong taon po, ang ibibigay po ay yung mga nutritious food products. So, ito yung mga ready-to-eat na foods po. Sa atin po, dito sa ating pansangay po, bread at saka fruits in season po ang ibibigay. Dapat po i-meet ang 300 to 500 kilocalories per day per child ng bata po. So, meron palang na gano'n, may measurement. Opo, May dapat ganun po ma-meet po yung At kilocalories. ang magdi-distribute po nito doon sa school level po, ay katulong po ang mga school nurses po natin. Kung meron po. Yes po, kung meron, andun po yung mga nurses po natin sa mga central schools or DSO, katulong po sila sa pagdi-distribute po ng mga SBFT commodities sa ating mga parents na may mga SBFT beneficiaries po. Ang tanong ko po, lahat po ba ng schools districts natin na may ma-determine na mga learners na qualified na mag-undergo sa programang na ito ay nabibigyan natin ng ayuda or intervention? Actually po, within this, itong school year po na ito, lahat na po ng mga schools ay mag-i-implement na po ng school-based feeding program. Unlike po dati na hindi lahat, ilan lang. Pero ngayon po, lahat na po ng schools ay mag-i-implement na po ng school-based feeding program. So, paano yun, ma'am, yung si school ang pipili kung anong gusto niyang ipapakain? O nanggagaling po, saan po nanggagaling yung ating mga food packs po? So, meron pong supplier na kinuha. Sila po, yung mga schools po, ang pipili kung sino ang supplier na kukunin nila.
na mag-provide po ng mga SBFP commodities po sa kanila. Opo. So, hindi pwede na, ay, dito na lang kami mamamalengke, ganun po. No? Para masiguro po na yung ipapakain nila ay sang-ayon po doon sa number of kilocalories na sinasuggest po as per our DepEd order po. Tama po, ma'am? Yes po. Okay. Itong programa po ng DepEd na ito na feeding program na gano'n po ito katagal. Sa katagal po ng programa na ito, napakamarami na ating beneficiaries, di ba? Meron po ba tayo ditong assessment ng kanilang growth? Lahat po ba nag-undergo dito ay lumulusog nga? Hindi na nagiging severely wasted? Actually, ito pong program ng school-based feeding program, ang dati pong tawag dito is breakfast feeding program. Nag-umpisa po ito noong 1997, pero nire-launch po noong 2008. And fortunately, ang naging pilot division po ay ang Pangasinan 1. So, dito po nag-umpisa yung ating school-based feeding program or yung breakfast feeding program na dating tawag dito. So, model pala tayo dito sa SDO. Tsaka based po doon sa program terminal report, yun po yung report, yung program terminal report, yun po yung report na sinasubmit ng mga schools after ng feeding. Meron po tayo nag-average ng 80 to 85% na nag-i-improve po ang kanilang nutritional status after the feeding po. Every year po. Paano natin ma-measure yun? Or paano po natin makakalap yung mga ganong reports po mula sa school po? Bali nagpapasabit po tayo kasi meron po silang nutritional status. So based po sa nutritional status nila, yung mga dating severely wasted at saka wasted ng mga learners, nagiging normal na po sila. Meron na din po na iba, naging overweight pa po dahil sa feeding. Kaya it only emphasizes or implies na maganda po ang feeding program na implementation po natin sa ating division. So yun pala, no, meron tayong post-assessment pagkatapos ng feeding program, and from there makikita natin ilang percent ang naging successful based doon sa mga sumama or naisali natin doon sa feeding program. Will there be a chances, ma'am, later on na parang lahat na lang isali natin? O depende sa budget po? Depende sa budget po na ibibigay po sa atin. So directly po ito, ma'am, from the from the central office. So hindi ito dito lang sa SDO1 na baka sabihin kasi ng ibang viewers natin. Sa SDO1 may paganyan-ganyan pa. Nationwide po. Feeding pa. So nationwide po ito. Direct po ito sa ating central office. Ayun nga, naging pilot implementer nga ng programang ito ang SD1 Pangasinan at base sa datos, lumalabas na 80% nga ng nag-undergo dito ng mga learners ay lumulusog. Kung kaya dyan natin makikita yung tutok din na pagtutok ng ating mga nurse at mga guro sa every pagpapakain sa mga batang ito. Of course, sir, itong mga batang ito ay galing sa mga families na yung medyo financially challenged. So, maganda po yung programa na intervention strategy para, di ba po, kapag na-nourish natin or nabusog natin yung mga bata, mas makapag-iisip siya. Di ba? Mas lalabas yung talino niya. Ayan. So, priority po natin yung ating health. So, once na okay po yung health condition natin, mas mag-function yung ating pag-iisip. Tama po ba? Sa part, ma'am, ng kindergarten, dahil basta sinabing entrance sila, kasali sila. Pero yung sa iba, ma'am, paano natin sila nalaman ngayon na dapat, ay, kasali ka dito? Pumunta talaga sila, ma'am, or may nag-house to house para timbangin sila, o binase na lang, ma'am, sa nakaraang mga records po? Actually, base na lang po yun. Binase na lang po yun sa dati na Opo. It is because of the pandemic po. So, hindi na tayo nakapag-house to house. Opo. Suspended po yung pagtitimbang ngayon because of the pandemic po. Kaya nag-base po tayo doon sa dating records. Sa dating records po natin. Okay. So, parang, ano pala ito, no? Hindi lang for this year or this year, hindi ka na. It is a continuing program po. So, hanggat hindi ka lumulusog, hanggat underweight ka pa, kasali ka pa. Okay. So, syempre, ma'am, pag naibigay ang food packs, di syempre, hindi natin alam minsan kung saan pupunta, sinong kakain. Ano pong pwede nating guidelines po doon or pakiusap sa ating mga parents po? Sige po, ma'am. Okay. Sinasabi
natin sa mga magulang na dapat ang kakain talaga yung mga beneficiaries natin. Kaya may documentation po. Every time na papakainin nila yung bata, i-picture po nila at na proof na talagang pinapakain po sa mga bata. So, may tendency, ma'am, na sa isang family, more than one yung beneficiaries natin doon. Pwede po. Kung minsan na nga magkakapatid Ang po. Kasi usually, pagka may underweight na isang anak, ganun na rin karamihan yung iba. No? Kasi nga naman, part sila ng tinatawag natin ng mga financially challenged families. Opo. So, ayun po, nabanggit niyo po yung problems encountered natin during the project implementation. So, ayan. May iba pa po ba tayong problema sa project implementation during the feeding program? And how do we deal with this? Kayo pong mga nurses. Wala silang problema. Wala silang, Oo. Okay naman. So, ibig sabihin, no, dahil dito nga first na na-implement, medyo gamay na nila siguro. Tama po ba, ma'am? Pati po yung pagkuha ng mga parents po. Naka-schedule po sila kaya may social distancing din sa kapag kinukuha nila kanilang mga supplies. Opo. So, ayun po. Kasi iba po yung ating approach ngayon sa feeding program na ito. Parents po yung magre-receive ng mga ipapakain sa mga learners na beneficiary. So, ayan, lubos na isinaalang-alang dito, banggit nyo po yung mga health and safety protocols niya. So, ngayon pong araw na ito, mag-start yung ating programa. Tama po ba? Yes po. May karagdagan ka pa ba, Sir Richard, na katanungan sa ating mga nurse? Okay. Okay na. Ayan, napaka-clear po ng presentation ng ating mga nurse. So, ayan, compared po doon sa previous years na wala pang COVID, yung approach ngayon ng ating sa pansangay na tanggapan sa implementation ng programa ito ay isasabay na nga yung pagbibigay ng mga ayuda sa na ipapakain sa mga learners sa pagbibigay din ng mga modules and digital files para sa mga mag-online distance learning. Okay, so for this time being, ay hinga natin ang kanilang mga parting message ang ating mga guests for this time. Isipin na lang po natin na ang programa pong ito ay para po sa mga bata. Kaya gawin po natin kung ano po yung para sa kanila at kung ano po yung makakabuti po sa kanila. Yun lang po. Sa ating mga teachers po, Happy Teachers Day po. Yung mga nagpapasalamat po kami sa lahat po ng mga teachers at especially yung mga ating mga feeding coordinators dahil kayo po ang hero ng school-based feeding program. Alright, so maraming meron pa ba ng isang nurse? Okay, babati na lang ako. Happy World Teachers Day po. Okay. Pasensya na mama. Ayan, so maraming salamat po sa ating mga nurse na kasama sa hapon na ito na nagbigay kaalaman sa atin tungkol nga dito sa feeding program ng DepEd Central Office na ating in-implement sa Schools Division. Sir, batiin naman natin itong mga top funds natin. Kaya nga, dito sige sa ating DepEd Tayo fan page, SD1 Pangasinan. Ayan, batiin po natin si Madam Myrin Soriano, good afternoon, watching from Bulang Elementary School. Connie Tantikia, watching from Malasiki Central School. Ayan, Tess Jimenez Doria, good afternoon po, watching from Estancia National High School. Chuchi Malagayo, good afternoon po sa inyo, watching from DEES Lingayen 2. Ayan po, sir. Others? Sandali lang, sir, ha? Okay, meron si Flor de Luna Frias Ramos. Good afternoon from Palma Elementary School, Basista. Yan. Mang Balwesa Diaz. Good afternoon po, sabi niya. Si Doktora. Ayun, sandali. Hindi ko
Ayan, magandang hapon po sa ating mga napaka-aktibong commenters. So, ayan po yung, lagi po silang nag-i-engage sa ating mga programa dito. Kaninang umaga po, nagkaroon ulit tayo ng Leksyon Pangasinan. Ito po yung ating Maintaining Radio and FB Live program dito sa ating pansangay na tanggapan. Kung saan nga ay naging guest natin dito sa Leksyon Pangasinan, yung ating mga district information officers. Nagbigay po sila ng situationer na kung paano nga yung naging opening ng classes natin sa taong panuruan 2020-2021. So Richard, kamusta? So, at this point naman po, bago natin tawagan yung ating mga susunod na sasalang na guest, ay banggitin ko po yung ating siyam na mga paaralan na kung saan sila po ay kasalukuyan na nasa lockdown po. At pong mga data na to ay as of last night po ito, 12 midnight, bago pong araw na ito. And then, galing po ito sa ating DRRMS kay Ma'am Sherilyn Orhalo po. Ang bayan po ng Malasiki 2 or ang district ng Malasiki 2, meron po tayo dyan na hinihintay pa nila yung kanilang swab test results. Yan po ay sa Tubor Elementary School. Samantala, ang Taluspatang Elementary School at Taluspatang National High School ay currently lockdown po. So yung mga parents po natin dyan sa mga lockdown na schools, tayo po ay makipag-coordinate sa ating mga barangay o kaya ay mag-message po tayo sa ating mga class advisors ng mga anak po natin. And then we also have lockdowns also dito sa Mapandan District. We have Golden Elementary School. Sa Infanta naman po, ang Cato Elementary School at ang Cato National High School ay kasalukuyan din pong nasa lockdown. Sa Labrador District naman po, ang Bungalon Elementary School ay lockdown po at ang Ramon Magsaysay Integrated School, dahil ginamit pong quarantine area ang kanilang paaralan, ay kasalukuyan pong nag-undergo ng disinfection. Ang Lawis Elementary School, Bolo Elementary School at ang Labrador Central School, under pa rin po ng Labrador District, ay mga naka-lockdown din po. So far, sa Santa Barbara, although maraming na-report ng mga bagong may COVID positive na cases, ay wala pong kahit isang eskwelahan daw po ang nai-lockdown po. Yan po ay sang-ayon sa ating DRRMS. Samantala, dito pala last na, sa Ambunao Elementary School sa Calasiao District ay naka-lockdown din daw po. So yun po yung status ng ating mga paaralan na naka-lockdown. Of course, ito po ay ang quarantine and safety protocol na ini-implement ng ating pansangay na tanggapan through our medical unit para po i-control yung pag-spread po ng ating number one enemy ngayon sa panahon na ito yung COVID-19. So, iba yung pag-iingat po ang payo natin sa kaguruan, sa mga magulang na pupunta sa paaralan. Sundin po natin yung mga panuntunan na ito nga, ini-implement ng ating schools division kapag papasok ka sa paaralan at kukuha ng mga modules and digital files na of course gagamitin ng ating mga learners. Opo, at para po lagi din po kayong updated kung ang eskwelahan po ba ng inyong anak ay currently na i-lockdown or magla-lockdown, lagi po kayo mag-tune in dito sa mga programa po ng SDO1 Pangasinan, katulad po dito sa Kumustahan. Araw-araw naman po sa Leksyon Pangasinan ay na-open din po namin ang ating mga information na ganito para po updated po kayo lagi. Ayan, tama nga sir. Okay guys, so SD1 Pangasinan, sa pagbabalik po ng ating talk show ng Kumustahan sa SD1 Pangasinan, ay personal po nating makakapanayam ang hepe po ng ating medical unit at ang isang dentist sa ating pansangay na tanggapan. Ayan. So magbabalik po ang Kumustahan sa SD1 Pangasinan with our second set of guests. Para ipakita ang lubos na pagsuporta sa offline and online distance learning, nagsimula ng mamahagi si OIC Schools Division Superintendent Dr. Sheila Marie Permesias ng computer tablets na handog ng mga Samaritan sa mga learners na mula sa financially challenged families. Ang personal effort ni Dr. Permesias sa pamamahagi ng mga computer tablets ay kaugnay na rin sa kanyang hiling sa mga local chief executives o mayors na suportahan ang online at offline distance learning modality maliban sa pagsuporta sa modular distance learning.
naging makabuluhan at produktibo ang pakikipag-ugnayan ni SDS Primicias sa mga LGUs kung saan ay naghayag ang mga mayors ng pakikiisa sa bayanihan for computer tablets na ibibigay sa mga learners na mula sa financially challenged families. Matatandaan na nagsimulang mag-ikot sa mga bayan si SDS Primicias kasama ang 2 Assistant Schools Division Superintendents para ihayag sa mga local officials ang estado ng Basic Education and Learning Continuity Plan ng Sangay. Dito ay hiningi ni Dr. Primicias ang suporta ng mga mayors sa pagpapalakas ng internet connectivity sa kanilang mga nasasakupan para maitaguyod ang online at offline distance learning na tinitignang mainam para makaiwas sa physical contact ang mga guro at mga magulang. Kabilang sa mga huling bayan na binisita ng top officials ng Sangay para sa courtesy call on the local chief executives ang Bani sa pangunguna ni Mayor Cothera Gwen Palafox Yamamoto, Bugalion sa pangunguna ni Mayor Priscilla I. Espino at Santa Barbara sa pangunguna ni Mayor Joel F. De Los Santos. Binisita din ng mga opisyalis ng Sangay si 2nd District Representative Jomel Anthony I. Espino kung saan ay inihayag ng kongresista ang pagsuporta sa provision ng computer tablets na gagamitin ng mga learner mula sa financially challenged families. Matapos ang courtesy call on the local chief executives o mga mayors, ay pinulong naman ng top officials ng Sangay ang mga principal at school heads sa mga nasabing lokalidad. Nagbalik tanaw naman sa ng pagsaserbisyo sa Sangay si Dr. Primicias sa ginanap na State of the Division Address o SODA noong September 18 sa Pansangay na tanggapan. Dito ay naging emosyonal ang tagapamanihala habang kanyang pinapasalamatan ang workforce ng Sangay, kabilang ang mga guro, mga empleyado, mga partner institutions at mga stakeholders para sa kanilang taus-pusong pagsuporta at sa kanilang mga naiambag sa nakalipas na 1 taon ng dekalidad na serbisyo sa Sangay ng Pangasinan 1. For the last 365 days, I can say that our journey towards excellence was so fruitful and so meaningful. For this reason, I would like to present to you the recollection of our accomplishments so that we shall all become more inspired to impressively bring honor to the good name of our beloved division. Magandang hapon pong muli. Nagbabalik po tayo dito sa ating kumustahan sa SDO1 Pangasinan. At ito po muli ang inyong pansamantalang host sa hapon na ito, ang inyong mabusising Sir Richard Marzan po in behalf of Sir Greg Guerrero. At ako naman po si Mark Jerry N. Oblanca on behalf of the host of this show. Ayan, sa hapon po ito, sa pagbabalik ng ating kumustahan sa SD1 Pangasinan, ay makakapanayam po natin ang hepe nga, ang Medical Officer 3 ng Medical Unit of the School Governance School Governance Operations Division ng ating pansangay na tanggapan. Ayan, kasama po natin si Dr. Marisol Emma Maradlo na magbibigay po sa atin ng karagdagang impormasyon naman para dito sa quarantine and health safety protocols na ini-implement ng ating pansangay na tanggapan sa gitna po nitong COVID-19 na pandemya. Samantala, si Dr.
Dr. Maria Chingbi, kanilang naman po, isang dentist, ay magbibigay naman po ng updates tungkol sa mga maintaining na school dental healthcare programs ng ating pansangay na tanggapan. Magandang hapon po sa ating mga guests sa hapong ito. Magandang hapon din sa inyo. Magandang hapon po sa inyo. Okay, good And happy afternoon. World Teachers Day po. Okay, so unahin natin si Doktora Maradlo. Ma'am, kumusta po? Naglibot po tayo kanina. Kumusta naman po ang naging findings po natin? Findings parang sakit, ano? Sa ating pong mga nasasakupang paaralan po. Sa mga nakita ko na mga schools, ito ang Lingayen 1 Central, Lingayen 2 Central School at Lingayen 3 Central. Maganda po at organized po yung implementasyon ng school-based feeding program doon. Nakita namin na nasunod nila ang health protocols. Kasama ko po ang Region 1 officials kanina, ang mga doctors at nutritionists na si Marie Chris Rimas. Opo, ma'am, para sa kaalaman po ng iba nating mga tagapanood, ano po ba, ma'am, ang mga guidelines or protocols na dapat meron? For example, sa gate pa lang ng school, ganun po. Sa gate pa lang ng school, tinitingnan na po natin ang temperatura. Kasi ang aming recommendation, kung may lagnat na, huwag nang pumasok at magpakonsulta ka agad Opo. sa mga center natin. So, ano po yung temperature check po kaagad? Oo. And then, siyempre kung mayroon silang hand washing facility or alcohol, mag-apply sila ng alcohol. And then, may physical distancing. Opo. Eh, yung magpipirma po sila, ma'am, meron din po no, for contact tracing, just in case po. Pipirma ng... Pangalan po nila, taga saan po sila. We are recommending na magdala po kayo ng sarili ninyong ballpen. Opo. Para pag ano nila doon, hindi rin sila magkakahawaan doon sa ballpen. Kasi usually doon nga naman pwedeng maging source ng ano yun, COVID, no? Kapag yung last na pumirma, may COVID pala siya, di ba? Hindi niya alam. Baka asymptomatic siya. Correct. Tapos pag nahawakan mo yung ballpen na mayroong virus, tapos hinawakan mo yung bibig, mata, so it's possible na matransmit na yung virus sa Sa katawan. virus po sa kanya. Ayan. Doktora, paano po natin inihanda yung ating mga paaralan niya para dito sa mga minimum health standards na dapat ay ating sundin para maprotektahan itong ating mga kliyente sa banta ng COVID-19? Yung mga nagkabanggit ko na health protocols, ito yung sinasabi natin, minimum health protocols, talaga po natin binilinan ang mga schools na i-practice talaga yung hand washing, yung pag-measure ng temperature, at ang physical distancing. And then, ang hinihingi po natin sa mga kaguruan, na kung kayo po ay may nararamdaman, magpaalam lang po kayo sa inyong superior, immediate superior, na kung may nararamdaman, huwag nang pumasok at magpakonsulta ka agad. Sa ganito pong paraan, hindi na po we don't know kung positive siya sa COVID, kung siya nilagnat, kung pumasok siya, so may expose po yung lahat ng kanyang mga nakasalamuha. For example po, napakadami mong cases ngayon na ang asawa ng isang female teacher ay positive. So, ang nangyayari, hindi pa siya nag-positive, yung wife. So, papasok siya ngayon. Opo, sa school. Okay. So, we are considering the female teacher as a direct contact. Contact na po. So, dito po sa DepEd, sa SDO1 Pangasinan, pag tinatanong po ako, sino po ang dapat i-quarantine? Of course, yung direct contact na female teacher. Pero, pag siya po ay may nakasalamuhan na kapwa niya guro o ang principal niya o the other non-teaching personnel, we are also recommending na mag-home quarantine yung mga nakasalamuhan ng direct contact. Although wala pa siyang Positive results po. okay. Opo. Bakit po natin ginagawa yon? Kasi po, paano kung nag-positive si direct contact? Di yung mga indirect contact ngayon ay direct contact. Na rin po. Consider direct Opo. contact. So, ngayon, ang nakasalamuhan ng lahat ng mga direct contact na dati indirect,
ikaw parang mo na naman. So, ang purpose noon ay maputol po natin yung chain of transmission. Tama po. Kasi once na nag-positive si direct contact yung unang female teacher, it's too late na. Marami na siyang nakasalamuhan. Doktora, currently meron po ba tayong record or naitala na nagkaroon ng hawaan sa paaralan po mismo? Dito po sa sakop natin sa SDO1. May mga kaso na po tayo, pero ang pinagmulan po ng yung source is from outside of the school. Hindi po Wala galing pa po po mismo tayong sa case school. na itong teacher is nahawaan yung kapwa teacher niya. So ibig sabihin po ay talagang sumusunod ang ating mga paaralan, ang ating mga school heads at ang mga teachers natin, mga parte ng skeletal force, ganun din ang ating mga non-teaching personnel. Talagang sumusunod po sila doon sa protocol na ipinatutupad po ng inyong departamento. Correct po. Kaya po, nagpapasalamat po ako sa mga school heads, PSDS, mga guro natin, na sinusunod po naman nila ang ating mga rekomendasyon. Ito po naman ay para sa lahat at para din sa ating pamilya, hindi lang po sa DepEd. Doktora, syempre, yung mga sasakay sa public transportation, they are being required to wear face shields. Pero halimbawa ako, ay katabi ko lang naman yung school, walking distance lang ako. Pagpapasok po ba ako ng school, dahil kukuha ako ng modules or ng food packs ng anak ko, kailangan din po ba may face shield din po ako? Bali yun po ang nire-recommend ng ngayon, AETF. Although, this is an additional protection. Pero, hindi po pwedeng walang mask. So, dapat talaga po may Dapat talaga mask. po may mask. Pero yung for the meantime, kung wala, pwede pa rin po na makapasok sa school kahit wala pong face shield. Opo. Pero, depende na po yan sa ating mga sa barangay. Kasi Opo. may kanya-kanya silang mga protocols na kapag wala kang face shield, hindi ka Makakapasok. sinisita ka na. Kahit papunta ka pa lang sa patutunguhan mo, nasisita na. So, ganun po pala yun. Katulad po dito sa Lingayen, ang pinaiiral na ay tutunin ay kailangan may mask at face shield. Opo. Tsaka para sigurado na rin po tayong lahat na kung meron din lang naman, edi isuot na natin yung ating mga face shields. Opo, kaya nga po, kung nasusunod po natin ang mga health protocols, hindi na po sana dadami po ang mga kaso natin. Example na po natin sa mga hospital. Sa hospital, makikita mo, ang dami ring nakukonfine sa iba't ibang sakit. Pero hindi mo mababalitaan na ang mga pasyente, ang daming positive. O yung mga doktor, usually, ang nababalitaan namin, yung kung ang nagpapositive ay yung mga health personnel na nanggagaling sa labas. Hindi yung galing sa pasyente. Kaya, napaka-importante po talaga ng mga health protocols natin para maiwasan natin ang COVID virus. Opo. Ayan. Doktora, ano po yung direktiba sa inyo ng ating Mana Schools Division Superintendent niya? Ano po yung direktiba niya sa inyo at sa mga nurses na mga nasa baba po patungkol nga dito sa ating mga ini-implement na mga safety protocols? Ano po yung kanyang specific na direktiba or instruction sa inyo? Ang direktiba po sa amin ay i-monitor yung observance ng mga health protocols. And then we give advice kung marami kasing nagtatanong, ako po ba ay i-quarantine, ako po ba ay isolate, yun ang mga tinutugunan natin. Ang paalala ko lang po doon sa mga naka-home quarantine, huwag po kayong lalabas. Kasi po meron pong mga pinapa-work from home na naka-quarantine, tinatanong kami kung sila ba ay pwedeng lumabas. Hindi po pwede. At kung kayo po ay nasa bahay, you observe physical distancing pa rin, kahit na mga anak at asawa ang kasama. At kung pwede, ay hiwalay ang kwarto at ang CR na ginagamit.
Ayan, maraming salamat po, Dr. Mamaradlo, sa makabuluhang impormasyong iyong ibinahagi sa hapon na ito. Sa puntong ito, kamustahin naman po natin si Richard, ang isa pa nating bisita, ang isang dentist po ng ating pansangay na tanggapan, si Madam Chingbi, Dr. Chingbi. Kamusta po naman, Doktora, yung ating mga maintaining na mga dental healthcare programs dito sa ating sangay? Sa ngayon po sir, ang napro-provide lang po ng ating mga kadentistahan po dito sa ating sangay ay ang teledentistry o yung dental consultation. At saka po yung ang tinatawag nila na oral urgent treatment. Pagka masakit po yung ngipin ng ating mga kaguruan at kailangang bigyan ng gamot o reseta, nagre-reseta po yung mga dentista. At ganun din po sa ating mga school learners. Kung meron po yung pwede nilang madala sa district office, sa mga ating mga offices, dahil may mga naka-assign po na dentista na nag-duty po doon. So, yung iba po, nagbibigay po sila ng yung bunot po kung talagang kailangan. So, ayan, kung talagang kailangan, makakapag-provide po kayo ng tooth extraction. Magpapasta ng ngipin, ganyan? Sa ngayon po sir, hindi po kami nagpapasta dahil wala po kami noong extra-oral aerosol suction. Kasi po pwede pong kunyari yung pasyente po ay may COVID, pwede pong mahawa po hindi lang po yung dentista, pero yung pong mga nakapaligid. Dahil po yung air droplets ay pwedeng tawag dito yung makontaminate yung hangin na pwedeng malanghap ng ibang tao. Ayan, so Sir Richard, banggit ng ating dentista sa ating pansangay na tanggapan ay tumatalima din sila sa health protocols na prescribed sa kanila, kung saan ay restricted muna silang isagawa yung mga risky na mga procedures sa dental healthcare services nga. Pero basically, ma'am, yung cleaning pwede. By appointment po sir, By kasi appointment. kailangan po sterilize po lahat ng mga instruments natin, at saka sa isang instrument, isa lang po kasi kailangan ma-autoclave or ma-sterilize po yung mga gamit. At saka po depende rin po sa mga PPE na dala o gamit ng mga dentista. So, naka-PPE po yung dentista para rin po sa protection po niya. So, ibig sabihin, ma'am, sa mga school level po natin, sa mga learning centers natin, ang mga dentist po natin, currently, ang client muna nila ay yung mga skeletal force at mga non-teaching po. Opo. So, hindi po pwede, syempre, hindi pwede yung mga bata na Yung pupunta na mga ano po. bata naman po sir, yung mga parent din po, yung mga sa mga school learners. Kung meron po yung mga kapitbahay ng mga dentist, kasi meron po tayong fluoride. Madami po tayong supply ng fluoride. So, nag-fluoride varnish po kami sa mga bata na yung malapit lang po sa amin na wala po siyang COVID. Opo, para, syempre, ma-avail din yung services. Libre naman po yun, ma'am, di ba po? Kaya lang po limited kasi nga po dahil dun sa PPE, kailangan namin protektahan yung sarili namin at pati na rin po yung mga bata na aming i-cater. Oo. So, kasi, syempre, hindi pwede yung basta naka-face mask ka lang or naka-lab gown kailangan talaga yung PPE. Ano pa po ba, ma'am, yung ibang sinusuot ninyo as dentist po? Naka-PPE kami, naka-goggles kami, face mask, yung PPE po kasi diretso po yun. Tapos, dire-diretso po siya para siyang overall siya. So, at saka foot socks po. At saka yung gloves po namin is dalawa siya. So, sobra po siyang mainit. So, hindi po pwede yung kagaya dati na pag sa mga dental mission na kahit na ilan po. So, ngayon po, 1:1 po yung aming PPE at saka po yung mga gamit. Okay, so mas marami palang sinusuot talaga pagka ganitong At mas magastos siya, Sir Richard. Oo, mas magastos. Opo, sir. Matanong ko nga po si Doktora Mamaradlo. Doktora, ilan po yung ating mga nurse at ilan po yung ating mga dentist na aktibo pong mga puwersa natin na nag-implement itong mga programa natin sa baba, sa ating mga schools districts? Meron tayong 31 elementary nurses. Although assigned sila sa division, dito po ang item nila sa division, assigned po sila sa mga districts. May 31 elementary, 12
secondary, senior high school nurses. Ang dentist, 10 na lang yata kayo? 11, Doctor. 11 pa. Oh. And of course, ang schools division ng Pangasinan po ay napakalaki na schools division yan. So daan-daan po ang elementarya at daan-daan din ang secondary schools kasama na mga integrated. Ayan, kung saan itong mga ating mga nurse at mga dentist ay ang siniservisyohan po nila ay tama ba doktora? Clustered na mga paaralang elementarya at sekundarya. Ayan, dyan po natin makikita yung kanilang yung pagsasakripisyo nila, mga hardships nila para tugunan yung pangangailangan ng ating mga learners at ibang kliyente, pati na rin ang ating kaguruan. Kasi baka mamaya may magko-comment na naman, no? Politiko o hindi, na sabihin, sumasweldo, wala namang ginagawa. Pero in reality, pag titingnan mo by the numbers, kulang na kulang po pala tayo ng mga nurses at saka ng mga, sa ating mga schools, no? Kung magiging 1:1 po siya. Opo. Bale, sa elementary po, dati 33 yung districts natin, 31 pa lang po ang elementary na naka-assign na may nurses. So, yung pong dalawang districts na walang nurses, pinaghahatian na lang po ng mga iba. Okay. So, kulang na kulang po talaga. Kulang na kulang po talaga, no? Kasi pag titingnan mo sa ibang bansa, di ba? Talagang per school, meron talaga silang isang nurse na naka-assign, isang dentist, di ba? Ganun din sa mga private schools dito sa Pilipinas, di ba po? Sa dentist po, sir, is 3 district po ang hawak ng mga isang dentist. Isang dentist? From elementary po, from kinder to senior high po. Even nung wala pang pandemic, ganun na po ang situation. Yes po. 11 na lang po kasi sila. 11 po kami, so yung iba, 2, yung talagang big districts po, at yung mga medyo maliit po yung enrollment, ay 3 distrito po. Na from kinder po hanggang senior high ay handle po ng isang dentista. So, talagang pag titingnan mo, sobrang kulang talaga. Kaya po pag makikita po kami sa mga schools ay 1 o 2 beses lang po dahil sa sobra pong dami ng kinikater po namin na mga bata tsaka schools. Pag binunutan mo to ngayon, next time, ibubunutan ka na naman pagbalik Sa ibang mo. schools naman po. At saka hindi po namin nabubunutan lahat ng sa mga schools nakakapag-dental mission kasi po, konti po yung supply. Kaya, kung itong taon na to, binunutan namin ang sa school na to, sa susunod na po na school year ay sa ibang school naman po. Sana dumating yung panahon na sa bawat eskwelahan natin na pampubliko ay may available na naka-duty, no? So, kailan pa kaya yun, no? Kasi from the community, pwede naman silang pupunta na rin sa school kung sakali, di ba? So sana darating na yung ganung panahon someday. Sana nga, sir. Parang sir, malapit-lapit na rin po. Kaya lang sa dentista ay medyo malabo po. Kasi meron po tayong mga pinapatayo or napatayo na ng mga medical dental clinic po sa mga central schools. So napakaswerte po natin at out of 33 schools, ay meron po tayong 21 schools na may medical dental clinic Opo. So, na ginagawa po. opo. So both na po dun, dentist and the nurse also. Opo. Ayun, no? Kasi importante din yun, Sir MG, na sa ating mga paaralan, although kahit walang estudyante, syempre yung mga natin, ng teaching at saka teaching personnel natin, kailangan din nila ng mga dental at saka medical na services, lalo ngayon, panahon ng pandemya. So ayan nga po yung ating pakikipanayam sa ating kay Dr. Chingbi, isang dentista po ng ating sangay sa SD1 Pangasinan. Nabanggit po niya yung bigat niya at laki talaga ng gampanin nilang mga dentista din dito sa ating sangay na nagsiservisyo sila ng isang dentista, tatlong districts. So sa isang schools district, sir, ilan pong elementary at ilang secondary school? If you average that 700 plus divided by into 31 districts, ang dami na nun. Ang minimum po is 50 plus per, 60 plus per dentist po. Next schools ang Opo. Nako, ang dami-dami. No? Pero all this school year, nilibot pa rin po sila ng Po namin po lahat, sir. Kaya lang yung dental mission, yung mga services na iba, kaya ng
pagbunot o kaya pagpasa o kaya pagbigay ng fluoride ay hindi po namin naibibigay. Opo. Ang napikater lang po namin is yung dental check-up. Opo. At saka yung pagtuturo po ng toothbrushing drill sa kanila. Opo. O tamang tamang pagtutoothbrush po. Opo. ng Ma'am, mga bata. meron po kayong Facebook page as a medical unit po ng SDO1 po natin. Meron po ang SDO1 Pangasinan Medical Unit. At meron din pong sari-sariling group chat ang nurse sa lahat ng nasasakupan niya na schools. Na schools po. Para mas madali po yung communication. So, doon po sa nagtataka, baka hinihintay niyo pong magpurga ang mga nurses. Meron na pong alituntunin na sa RHU na po muna magpapadiworm, magpapapurga ang mga bata. So, hindi po muna sa school ngayon, ano? Hindi po, kasi usually twice, June to July and January to February. And then yung, di ba kung minsan pati bakuna dati sa schools ginagawa. Ngayon po, Opo. sa RHU na rin po. RHU na muna. Opo. Yung parang yung sa measles, sa polio, di ba po? Yung, lahat sa ano na muna, RHU. Doktora po, walang pasok. Kaya wala silang dadatnan sa school. Opo. Dr. Marisol, alam po natin na yung bigat nga nung gampanin nyo at tungkulin nyo as hepe nga nitong ating medical unit din. Ano po yung inyong inspirasyon sa pagtatrabaho na kahit yun nga na mabigat yung trabaho nyo, subalit andyan pa rin kayo nagsisigabo para sa inyong pagsiservisyo? Ang inspirasyon ay yung pagnanais mo na makabigay ng tamang serbisyo sa ating mga school populace. At syempre, inspirasyon ko rin yung mga katrabaho ko. Magsisipag sila at matyaga. Tsaka yung mga school heads at saka mga teachers po na patuloy na nakikooperate at sinusuportahan ang mga health programs ng Pangasinan mo. Ayan, at para kay Dr. Chingbi naman po, ano yung inspirasyon, Dr.? Yung inspirasyon po namin ay makabigay tulong sa mga sa mga nangangailangan ng aming serbisyo po, lalong-lalo na po ngayon na itong pandemic na nararanasan natin ay napakamahal po ng dental services sa private. So, mas lalo po kaming sa ngayon nag-ano po kami sa mga tawag dito, naano po namin yung mga webinars para po madagdagan po yung mga kaalaman namin at maibahagi rin po namin sa ating mga mag-aaral at sa ating mga kaguruan. So, ayan nga. Sir Richard, may karagdagan ka pa bang katanungan sa kanila, Sir Richard? So far, ano na ako, no? Solve ka na? Oo, solve na ako sa mga tanong sa kanila. At saka, natutuwa ako kasi, alam nyo, even when I was in high school, no, parang nane-neglect kasi natin minsan, or minsan napapabayaan, or minsan parang hindi nga sila part ng school, di ba? Kasi mararamdaman mo lang sa opening, titimbangin kayo. Pero ngayon, dahil nagkaroon tayo ng pandemic, nakita natin na ang role na kanilang ginagampanan ay napakalaki. Dahil ang issue ng itong pandemya natin ay hindi lang naman talaga ito sa mga barangay natin. Dahil at even ang ating mga teachers na nagsisilbi sa atin ay may malaking gampanin din ang mga medical units natin. Kaya sana makita ito at mapanood ito ng mga nanunungkulan natin sa ating mga gobyerno na may kapangyarihan at otoridad. Nabigyan pa sila, ma-empower pa sila lalo para sa ganun someday darating ang panahon ng ating mga public schools ay magkakaroon ng 1:1 nurse at saka dental staff po natin. Tama po. Thank you, sir. Opo. Alright, so kamustahin po natin muli ang ating mga masugid na taga-subaybay, ang kaguruan ng SDO1 Pangasinan. Cesar Alombro Jr., hello SDO1 Pangasinan from Katagan National High School. Michelle Pagador, good afternoon po, watching from Pamaranong Elementary School. Good afternoon po, watching from Primicias National High School, Mapandan. Ito po si Jonalyn Guba. Good afternoon po, watching from Golden Elementary School, Mapandan, and Venus Tolentino Shapno.
Isang top fan po, si Mark Anthony Orquiza. Good afternoon po, watching from Jimenez Elementary School, Mapandan District. At ito po, good afternoon po, watching from Primicias Elementary School ulit, Priscilla Salonga. At ayan, marami pa pong nagko-comment, marami pa pong gising sa puntong ito kahit na po nakakaantok. At sumusubaybay po sa ating programa ang Kumustahan sa SDO1 Pangasinan. Na isa pong talk show na inilunsad nga ng ating pansakay na tanggapan sa pangunguna po ng ating Superintendent Dr. Sheila Marie A. Primicias. Okay, batiin din natin si Ma'am Criselda Ancheta Heterosa. Siya ay from Malasiki Central School. Si isa nating top fan, Florante de la Cruz. Sir, good afternoon po. They are from Pangasinan School of Arts and Trade, dyan sa Pisat. Jesan Ulanday, they are from Buer Bayawas Elementary School, Aguilar District. Good afternoon po. Kumusta po kayo? Sana lagi po kayong maging safe at mag-happy to serve lagi tayo. Ayan po, so at dyan po nagtatapos ang ating kumustahan sa SDO1 Pangasinan sa araw na ito. Magkita-kita po muli tayo sa susunod pong Lunes. Kasama po namin ang isa na namang set ng ating mga panauhin. Sir Richard? Okay, ito ang inyong serious sir na nagsasabi sa inyong always be a blessing and always be excellent. Maraming salamat po. Sana tutukan nyo kami araw-araw sa Leksyon Pangasinan. Ayan, on behalf of the host of this program, Sir Greg Guerrero and Ma'am Sheng Bascon, sila po ay lumabas kanina para mag-monitor po ng goings on nga ng ating mga paaralan para sa opening ng classes. At sila po ay magbabalik sa programang ito sa susunod na episode. Ayan. Maraming salamat po sa ating mga taga-subaybay. Ito po ang Kumustahan sa SDO1 Pangasinan. Bye-bye! Happy to serve!